sana maging kalugod-lugod at katanggap-tanggap sa Diyos Amang makapangyarihan. Amen. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan sa buong sambayanan niyang banal. Taglay ang pananalig sa iyong awa, O Panginoon, inialay namin ang mga bagay na ito sa iyong dambana. Sa bisa ng mga handog na ito, kami sana'y magbagong buhay at magbagong loob sa paglilingkod sa iyo at sa aming kapwa, alang-alang kay Jesucristo ang aming Panginoon. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang iyong puso't diwa. Itinaasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tunay ngang marapat matuwid, angkop at nakagagaling na magpasalamat at magpuri kami lagi sa iyo, O Amang Banal, Diyos na makapangyarihan at walang hanggan, sa pamamagitan ni Jesucristo aming Panginoon, dahilan na iyong pananatili at pagtataguyod sa sanlibutan. Sa gitna ng mga salungatan at hidwaan, batid naming ikaw ang nagbabaling sa aming diwa patungo sa kapayapaan. Pinagbabago mo ng iyong Espiritu ang aming mga puso. Pinagkakasundo ang nag-aalitan at pinabubuklod ang nagkakaaway. Dahil dito'y dapat naming humpay na pasalamatan ang iyong kabutihan. Awitin natin ang Santo, Santo. Natin ang pinakabanal na bahagi ng misa. Sumama tayo sa diwa ng sakripisyo ni Jesus. Diyos na makapangyarihan, pinupuri ka namin sa pamamagitan ni Jesucristo ang anak mo na naparirito sa ngalan mo. Siyang salitang nagbibigay ng kaligtasan. Siya ang tulong na iniabot mo sa aming mga makasalanan. Siya ang landas tungo sa iyong kapayapaan. Diyos naming Ama, nalayo kami sa iyo dahil sa aming mga kasalanan. Ngunit ibinabalik mo rin kami sa pamamagitan ng iyong anak. Hinayaan mo siyang mag-alay ng buhay upang muli kaming makabalik sa iyo at matuklasan namin ang daan ng kapayapaan sa isa't isa. Kaya nga ipinagdiriwang namin ang muling pagkakasundo na para sa amin ay nakamit ni Kristo. Marapatin mo sanang basbasan ang aming mga alay sa pamamagitan ng iyong Espiritu habang tinutupad namin ang atas ng iyong anak. Noong hapunan, bago siya namatay para sa amin,
kinuha ni Jesus ang tinapay. Nagpasalamat sa iyo at nagpuri, O Amang Banal. Hinati-hati niya ang tinapay, ibinigay niya ito sa kanyang mga alagad at winika niya, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog ng dahil sa inyo. Gayon din, pagkatapos ng hapunan, kinuha ni Jesus ang kalis na may alak. Muli niyang pinasalamatan ang iyong kabutihan, O Amang Banal. Ibinigay niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi niya, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa marami sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-aalaala sa akin. Oh, blood and water, the just was in the heart of Jesus, the fount of mercy for us. We trust. Tumayo tayo, tugunan natin ang misteryong ito sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Pigit tayo ng sige. Panginoon namin Diyos, inihabilin sa amin ng iyong anak ang dakilang sakramentong ito ng kanyang pag-ibig. Ipinagdiriwang namin dito ang alaala ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay. At inihahain namin sa iyo ang biyayang bigay mo sa amin, ang alay ng muling pagkakasunduan. Kaya't isinasamo namin sa iyo, O Ama, natanggapin mo sana kami kasama ni Jesucristo ng anak mo. Punuin mo kami ng kanyang banal na Espiritu sa pakikibahagi namin sa salo-salong ito. Pawiin nawa niya ang lahat ng aming di pagkakasunduan. Papagisahin nawa kami ng Espiritong ito kasama ng Santo Papa. Minamahal namin na si Pope Francis, ang maming obispo, at mga naglilingkod sa bayan mong banal. Ama, marapatan mo na ang iyong simbahan ay maging tanda ng pagkakaisa at kasangkapan ng iyong kapayapaan sa buong sandaigdigan. Tinipon mo kami dito sa hapag ng iyong anak, kaisa ng mahal na Birhen Maria, kaisa ng mga banal sa bagong San Sinukob, na magtatanghal ng kaganapan ng iyong kapayapaan. Tipudin mo ang lahat ng lahi at wika upang makibahagi sa salo-salong walang hanggan kasama ni Jesucristo ang aming Panginoon. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, O Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan.
Tulad ng itinuro sa atin ni Jesus, ipagdasal natin na sana mapatunay, matupad sa atin ang paghahari ng Diyos. Patawarin niya ang ating mga pagkukulang, gaya ng pagpapatawad natin sa isa't isa. Hinihiling namin, O Panginoon, na iligtas mo kami sa lahat ng masama. Pagkaluban mo kami ng kapayapaan at sa tulong ng iyong awa, sana lagi kaming maligtas sa kasalanan at malayo sa lahat ng ligalik, samantalang iniintay namin ang masayang pagbabalik ng aming tagapagligtas na si Jesucristo. Panginoong Yesus, anak ng Diyos, ipinangako mo sa iyong mga alagad, kapayapaan ang iniiwan ko, aking kapayapaan, ang ipagkakalob ko sa inyo, hindi katulad ng kapayapaan ng mundo. Huwag mo sanang isalang-alang ang aming mga kasalanan, kundi ang pananampalataya ng bayan mong hinirang. At pagkaluban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa sa aming mga pamilya, sa aming parokya, sa aming bansa, ayon sa ikasisiya ng iyong kalooban, nabubuhay ka't naghahari, magpasa walang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoong Hesus ay sumainyo lahat. At sumayo rin. Ipamahagi natin sa isa't isa ang tunay na kapayapaan na galing kay Jesus. Ng mga kasalanan ng sanlibutan.
Narito ang ating tagapagligtas na si Jesus, anak ng Diyos. Mapapalad tayong inanyayahan niyang makatanggap sa Kanya ngayon. Panginoon, hindi ako narapat-dapat. Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ng Panginoong Jesus ang magdulot nawa sa atin sa Kanyang buhay na walang hanggan. Katawan ni Kristo. Ang katawan. Ang katawan ni Kristo. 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 Sino man sa aking mananahan din ako sa Kanya. At kung siya'y mamunga ng masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon, kayo'y ating kaibigan. Nanamo sa dilim at kababaan. Ang kaibigan ay mag-aalay ng sarili niyang buhay.
mamamana. Mula ngayon, kayo'y aking kaibigan. Hinamo sa dilim at kababaan. Ang kaibigan mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa yaring pag-aalay. Ito ang pangako ng ating Panginoon. Sabi niya, ako'y sumasa inyo sa lahat ng araw hanggang sa wakas ng sanlibutan. Announcements para sa Lent. Announcements. Please be reminded that March 6, this coming Wednesday, is Ash Wednesday, which ushers in the season of Lent. It is a day of fasting and abstinence. 2 masses will be celebrated on Ash Wednesday, the 7:30 morning mass, which is in Kapampangan, and the 6:30 evening mass, which is in English. Imposition of ashes will take place during both masses. It has been a traditional practice in our parish that on all Fridays of Lent, except First Fridays, we celebrate the Eucharist in our clusters preceded by the Stations of the Cross around the cluster area. Both the Stations of the Cross and Mass are in English. The first of our cluster Stations of the Cross will be held at clusters 3 and 4 on Friday, March 8, starting at 5 o'clock in the afternoon, followed immediately by the celebration of the Eucharist at 6:30 in the evening. Let us be one with our parish community at clusters 3 and 4 in the observance of these Lenten activities. Thank you. Now let us rise. Let us prepare ourselves for Lent with our invocations of the divine mercy. Eternal Father, we offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and the sins of the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us Mercy on and on us. the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on Mercy us on and on us, the O whole Lord. world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy, Have mercy on us on and on us, the O whole Lord. world. Holy God, Holy Holy Mighty Mighty One, One, Holy Holy Immortal Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Manalangin tayo. Yayamang taglay namin ang iyong ipinagkaloob. Nagsusumamo kaming gawin mong kaganapan ang sakramento ng buhay na walang hanggan na ibinahagi mo sa amin. Panginoong Jesus, nabubuhay ka't naghahari, magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Sana sa darating na Kwaresma, ipagpatuloy natin ang pagmamahal at paglilingkod sa Diyos at sa isa't isa. Salamat sa Diyos.